Again. Andito ako, umiibig sa memes! Kumusta inyo mga cancer? Ako nga pala si Paulol para maghatid sa inyo ng mga memes for the week. Siyempre, ang Pilipinas sa mga pinakamagaling manggaya. Tingnan natin ngayon ng mga the best of the best adaptations ng Pilipinas. Sabi ko nga sa inyo, siyempre, kung manggagaya na lang tayo, diba? Galingan na natin manggaya. And sino pa ba ang pwede magsabi na kundi ako? Wala akong magawa so yun na lang makuha nyo sa akin. Unang gaya-gaya ng triggering normies, manga, anime adaptations, PH adaptations. At least yung adaptation natin ni Baymax, nakakalinis ng damit, diba? Sunod, The Flash adaptation series, anime, Netflix, TV5. Puta, kalbo pa din. Ginawa na lang nating blue para sa copyright, pero kalbo pa rin naman siya. Kakaiba lang sa Flash natin, babae ang binibilisan, palitan. Sunod, From Chooks to Go version 2, anime, Marvel. Dumagdag ang kanyang yung itim niya sa muka. Nabawasan siya ng buhok at nadagdagan ng sungay. Kasi alam mo naman dito sa Pilipinas, diba, puro mga Encantado, mga degubat, diba? Kailangan gawin natin sariling atin. Kung hindi mo mababawi sa CGI, bawiin mo na lang sa makeup. Yun lang ang natutunan ko dito. Wala iba. Expectation. Ano nga ba yung sayo na yun? Hindi ako marunong magsayaw kasi di ako abnormal. Mahirap lang dito, walang response dito sa Pilipinas. Yun lang ang pinakamalungkot dito. Pag namatay ka, walang malalaglag sa yung gamit kasi wala ka namang gamit. Wala ka nga bahay eh. Buti nga dito nakagawa ng bahay agad eh. And dito, siraan ng bahay, sunugan ng bahay. Bakit sumasakit maymays natin ha? Ba't sumasakit ng mga maymays? Anime, Marvel, Doctor Estrangero. Pili ko sinasadya na lang to ng GMA eh, para pag-uusapan sila. Gumagana naman eh, diba? At least pinag-uusapan sila, yun yung okay lang masaktan. Okay lang masaktan. Ang importante, kumakalat ka. Manga, anime, Netflix. Hindi yan Netflix, hindi yan Death Note. Tokhang Note yan, mga ngas. Help. Sunod, From Jero, manga, anime, Philippines. NANI? Yan ang pinakamasarap na adaptation na meron tayo. Nako, wag mo ko simulan sa pusa. Pag pusa naman yan, nagiging siopaw. Pag daga, siomay. Sabi ko sa inyo, lahat ng hayop dito, natitikman. Pag tatamad-tamad si Bantay, gawin mong pulutan. No? Sunod. From Bat State, Lipa. Remember this guy? This is him now, feel old yet. I feel Bobo Kong. At hindi makagalaw. Yung mga Philippines adaptation natin, bibigyan ko yan ng dalawang Larry Gadon out of isang mocha. Ano naman to? In 2077, they voted my city the worst place to live in The Philippines. Main issues, sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Amen. Amen. Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here. Yeah, boy! This city's always got a promise for you. It's more fun in the Philippines. Pwede ka dito mabuhay kahit araw-araw ka namamatay. Might be a lie, an illusion, but it's there, just around the corner, and it keeps you going. Yes, it's more fun in the Philippines. It's a city of dreams, and I'm a big dreamer. Advance ako mag-isip. Okay na. Di ko pwede pakita yun. Oy, sang cancer of food. Oh! Coco! Kung si Coco yan, cyberpunk yan. Yeah! Yes, Pilipinas ang pinaka-punk sa lahat ng mga country. Tayo ang country punk. Kasi Pilipinas talaga may pinakamagandang adaptation. Kaka-cancel ka sa sobrang ganda. Uy.
Lasang lasang hapunan. Sunod sa baybay. Taxi driver, street vendor, jeepney driver, traffic enforcer, police, random person on the street. Boss! Sabi ko sa iyo, basta pag Pilipinas, isa lang lahat kasi tayo ay isang superior race. So kumbaga yung mga ganyan mga salita, ginagawa natin isa na lang. Para mas marami tayong oras mag-isip, ganun tayo katalino. From Benjor, ang huling LBMB. Gusto mo ba sumama? I know so many people. Sunod! PH pa rin arrest starter. Yep. Ano yan parang loophole yan sa batas na pag may sakit ka, humingi ka na lang sa doktor mo ng form. Makakatakas ka na sa sa kulungan. Yun ang pinakamalakas na gamot. Pag kailangan ng gamot. Ang pinakamalakas na gamot ay pera, sabi ko sa iyo. Kahit may sakit ka, meron kang cancer, bigyan mo ako ng pera, tapos na usapan. From Philippine Memes for Well-Educated Teen. Ayoko masip-sip. Sarap. Walang kwenta ang bowset. Ito na lang. Buiset na lang. Sunod. Dito cancel. Ito ay cancer. Sila ay nag-parachute papasok doon sa Star Magic Ball. Minsan talaga pag nasa tok-tok ka na, di mo alam kung anong iniisip mo. Basta mapansin lang ako, okay lang. Masaya na ako. Pa-invite po. Maraming salamat. Breaking mo ko sa fake news to. As of now na pagkakabasa ko, siya ay tatakbo ng senador, sinabi na niya. Ang kanyang sinabi, para sa boses ng mga Pilipino. Ha? Kaninong boses yan? May right pa nito. Ay, ako, yung mga kasama na naman si Pacquiao. Saya. Ang saya, parang birthday party. Turotot lang. Turotot na lang, hotdog, tsaka tsaka yung mga nakatuhog na hotdog, tsaka marshmallow na lang kulang, no? Saya! Ba't ako nandito? At least, diba, kung magiging basura ka na, siguraduhin mo na espesyal. From Mark Kudal. Napakahina mo naman. Isa talaga. Paano masabi? Wow. So ano palang nangyari? Gusto ko kalbo, kaso lang hindi marunong yung nagugupit. Wow. Bakit mo ba ako tanungin? Ay, ayoko. Gusto ko tong topic na to. Gusto kong pag-usapan yan. Nasinungaling ako dahil nasasaktan na po ako. Tingnan mo. Hindi ko maintindihan yung mga taong takot ng magmahal pagkatapos masaktan. Aba. Paano masabi? Wow. So ikaw willing kang magmahal ulit kahit na dobleng sakit? Oo naman. Basta huwag mo na akong sasaktan. Eh, paano ko naman aminin yun? Very good ka dyan, Mark. Grabe yung tracking na nilagay niya doon. Holy shit, sumusunod talaga. Kahit na dobleng sakit? The best adaptations talaga. Yun talaga, Filipino adaptation. May oras ba tayo sa pang meme? Like nyo na, syempre, like nyo na para lumabas sa aking puwet ang sunod na pang meme. From Mark Matris. Oy, Comedy Central. This is John O'Rourke. Nice to meet you, John. Mr. Ian Roberts. Nice to meet you. Peter Ten. All right. Nice to meet you. Jerome Smith. Come on. Well, what's up, fam? Bro, what's up, bro? Know this. Keith Williamson. Nice to meet you. Nice to meet you, sir. Tasha Robinson. Come on. Feel that? Emily George. Feel that? All right. Yeah. Nice to meet you. Daryl Stubbs. Come on. What's up, fam? How you doing? Never forget about that. That's all we got. Nice to meet you. Oh, my goodness. Look at this. Oh, she is so beautiful. There you go. Precious. Beautiful. Dapat ako yan, ako yung baby. This is Livia Ruggi. Okay. Nice to meet you, Miss Rouge. There he is. Boom! All right, very good to meet you. All right. Here we go. This way, sir. Wala akong sinabi ha. Sarili opinion lang yan ng isang tao ha. Huwag kayong triggered kasama sa buhay ang mga opinion. Kasi kung isa lang opinion ng tao, di sana isa lang tao sa mundo, di ba? Boom, di ba? So, doon tatapos sa ating meme review. Bibigyan ko mga Philippines bibigyan ko pa rin sila ng 2 agadon out of 1 mocha. Isipin nyo na lang gano'ng kalayo agwat na yon. Wow. Kasi gano'n kamahal ng mga Philippines adaptation natin kasi sobrang iba ang pagka-cancer na yun. Sobrang iba ang pagka-creative, di ba? Nanunood tayo. Lengguwahe pa lang natin. Sobrang makulay, mabuhay. Nakakapagpabagabag ang mga katarantaduhan yun sa kalokohan. Wow. Maraming salamat sa mga nanonood. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga cancer nyo friends. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mga subscribe. Paulul. Out.
5,000!